Nakakaramdam ka ba ng sakit ng ulo, sakit ng ngipin, lagnat, trangkaso, sakit ng tenga, o sakit sa kasukasuan, o iba pang mga kondisyon? Ano ang dapat nating gawin or ano ang tamang gamot ng ating inumin? Hello mga kalalabs! Ako po si Donette. Welcome back to my channel, The Simplicity Vlog. Ang tatalakayin po natin ngayon mga kalalabs ay tungkol po sa isang gamot na marami pong natutulungan o naibsan ng mga sakit. Ito po ay walang iba kundi ang Rexidol. So without further ado mga kalalabs, let's start! Ano nga ba ang Rexidol? Ano ang benefisyong nakukuha natin once na uminom po tayo ng Rexidol? So mga kalalabs, atin pong tatalakayin ang mga kasagutan. Sa pangkalahatang idea po mga kalalabs, ang Rexidol 40 tablet ay ginagamit upang panggamot sa sakit ng ulo, sakit ng ngipin, lagnat, trangkaso, sakit sa tenga, orthostatic hypotension, pagkapagod, antok, sakit sa kasukasuan, at iba pang mga kondisyon. Ang Rexidol ay naglalaman ng mga sumusunod na aktibong sangkap. Ito po ang caffeine at paracetamol. Ang komposisyon at aktibong sangkap, ang Rexidol 40 tablet ay may komposisyon ng mga sumusunod na aktibong sangkap. Ito po ang paracetamol at ang caffeine. So, ang formulation po ng paracetamol at caffeine sa Rexidol tablet, every paracetamol po, meron po siyang 500 milligrams at saka every caffeine ay meron po siyang 65 milligrams. Ang dosage po niya mga kalalabs sa Rexidol 40 tablet, ang adult and children more than 12 years of age, para po sa pain and fever, 1 to 2 tablet every 6 hours or as recommended or prescribed by the doktor. Maximum ng 8 tablet within 24 hours. So, ano po ang gamit ng Rexidol tablet sa ating katawan? Ang Rexidol tablet po ay siya po ang nag-relieve of mild to moderate pain. Kasama na po ang headache, migraine, backache, muscular pains or muscular aches, menstrual cramps, arthritis pain, toothache, and pain associated with common cold and flu. Ito po ay reduction of fever. So, ang Rexidol 40 tablet po ay ginagamit para sa paggamot or pagkontrol, pag-iwas at pagpapabuti ng mga sumusunod na sakit, mga kondisyon at sintomas. Ano ang side effects? Kasi kung inom tayo ng Rexidol, meron po siyang mga magandang benefits. So, kahit may benefits po siya, mayroon din po siyang side effects. So, ano ang mga side effects? Sa paracetamol po, meron po siyang hypersensitivity including skin rashes and minor stomachs and intestinal disturbances. Sa caffeine naman po, siya po ay nagkakaroon po siya ng difficulty of sleeping, nervousness, restlessness, irritability, anxiety, headache, ringing of ears, fast or irregular heartbeat, rapid breathing, frequent or urination, and stomach upset, and increased blood pressure. Ang pagiging hypersensitive sa Rexidol 40 tablet ay isang kontra-addiction. Bilang karagdagan, ang Rexidol 40 tablet ay hindi dapat iniinom kung ikaw ay may sumusunod na mga kondisyon. Pag may ganitong kondisyon ka po, hindi ka po pwedeng uminom ng Rexidol tablet. Una-una ay ang hypersensitivity at saka ang hepatic or pagpapahina. May mga madalas na tinatanong ng ating mga netizens or mga sambayanan about sa Rexidol tablet. Ang mga katanungan ay, ang Rexidol 40 tablet ba ay pwedeng gamitin para sa sakit ng ngipin at sakit ng ulo? Oo, ang sakit ng ulo at sakit ng ngipin ay kasama sa pinakamadalas na ginagamitan para
sa Rexidol tablet. Pero huwag natin gamitin ang Rexidol Forte para sa sakit ng ulo at sakit ng ngipin na hindi pa tayo kumukonsulta sa doktor. Gaano katagal kailangan gamitin ang Rexidol Forte tablet bago natin makita ang resulta ng ating kalagayan or resulta na makikita na may pagbuti sa ating katawan. Yung mga gumagamit ng panggamot.com na website ay nagsasabi na parehong araw at within 6 hours ay ang pinakamagandang mga panahon na sinubukan nila bago sila makakita ng pagbabago sa kanilang kondisyon. Ang mga oras na ito ay maaaring sumasalamin na kung ano ang pwede mong maranasan o kung paano mo gagamitin ang gamot na ito. Mangyaring kumonsulta muna sa inyong doktor upang malaman kung gaano katagal mo dapat inumin ang Rexidol Forte tablet. Gaano kadalas kailangan gamitin ang Rexidol Forte tablet? Marami nagsasabi na 1 beses sa isang araw. Meron namang sabi 3 beses sa isang araw ay ang pinakamadalas sa paggamit ng Rexidol Forte tablet. Kumonsulta sa inyong doktor kung gaano kadalas or ilan ang dapat mong inuming Rexidol Forte tablet. Sa pag-inom ba ng Rexidol Forte tablet, kailangan upang pagkatapos kumain or bago kumain. Ang pag-inom ng Rexidol Forte dapat ay pagkatapos kumain. Gayunpaman, maaaring hindi ito sumasailalim sa kung paano mo inumin ang gamot na ito. Mangyaring kumonsulta muna sa inyong doktor kung ano ba talaga ang tamang pag-inom ng gamot na ito. Ligtas bang magmaneho o magpatakbo ng mabibigat ng makinarya kapag ginagamitan ng produktong ito? Ligtas naman po siyang magmaneho or magpatakbo ng sasakyan. Huwag lang kung nahihilo ka or inaantok ka. Kung makakaranas ka ng pagkaantok, pagkahilo, hypotension, o sakit ng ulo bilang side effect kapag uminom ka ng Rexidol Forte, huwag ka nang magmaneho para ligtas ka. Hindi dapat magmaneho ng kotse ang isang tao kapag nagdudulot ng pagkaantok, pagkahilo, or pagpababa ng inyong dugo. Ang pag-inom ng gamot or pagpababa ng inyong dugo ang pag-inom sa gamot. Ang mga parmasyotika ay nagbibilin din sa mga pasyente na huwag uminom ng alak kasabay ang gamot dahil nagpapadala ito ng pagkaantok na side effect. Bantayan itong mga epektong ito sa inyong katawan kapag uminom ka ng Rexidol Forte tablet. Palaging kumonsulta sa inyong doktor para sa mga rekomendasyon para sa katawan at kalagayan ng inyong kalusugan. Ang Rexidol Forte ba ay nakaka-addict? Hindi naman nakaka-addict ang Rexidol Forte tablet kung susundin mo kung ilan lang ang dapat inumin sa isang araw. Maaari ko bang itigil ang paggamit ng produktong ito kaagad o kailangan kong mabagal na nagamit ang paggamit? Ang ibang mga gamot ay kailangan itigil o hindi agad matitigil ng biglaan dahil sa mga bumabalik na mga epekto. Mangyaring kumonsulta muna sa doktor para sa mga rekomendasyon para sa inyong katawan, kalusugan at iba pang gamot na inyong iniinom. Iba pang mga mahalagang impormasyon sa Rexidol Forte tablet. Pag hindi tayo nakainom ng dosage or kung nakalimutan nating uminom, dapat ba nating inumin ng 2 beses? Hindi na po natin kailangan pang dublehin ang pag-inom ng tablet na ito. Mahirap na po kung dudublihin po natin, doon po tayo nagkakaroon ng mga side effects or overdose. Kung palagi kang nakakalaktaw ng pag-inom, magtakda ng alarm or humingi ng tulong or gumawa ka ng paraan para hindi mo makalimutan na oras na pala sa pag-inom ng gamot. Overdose ng Rexidol Forte tablet. Huwag uminom ng higit pa sa inireseta sa iyo. Ang mga pag-inom ng mas maraming gamot ay hindi nagpapabuti ng kondisyon. Sa halip, pwede ito magdulot ng pagkalason o pagkalubha ng side effect. Kung sa tingin mo na ikaw o may kakilala ka na naobserbahan sa Rexidol Forte tablet, pumunta ka agad sa pinakamalapit na ospital o clinic, magdala ng medicine box o lagyan ng mga label para mas madaling malaman ng doktor ang mga kaukulang
impormasyon. Huwag ibigain yung gamot sa ibang tao kahit na alam mo na sila ay may parehong kalagayan o kung parang may kapareho silang kondisyon katulad mo. Maaari itong kumantong sa overdose. Mangyari lamang na kumonsulta sa inyong doktor o sa inyong parmasyutiko o pakete ng produkto para karagdagang impormasyon. Pag-expired na ang Rexidol tablet. Ang pag-inom ng expired na Rexidol tablet ay malabong magkadulot ng masamang epekto. Subalit, mangyaring talakayin na ang inyong pangunahing tagabigay ng medikal na pangangailangan o parmasyutiko para sa tamang payo o kung sumama ang pakiramdam mo o ikaw ay nagkasakit. Ang expired na gamot ay maaaring hindi na umepekto sa sakit na inyong ginagamot. Para maging ligtas, mahalagang hindi uminom ng expired na gamot. Kung mayroon kang malubhang sakit na kailangan ng palaging pag-inom ng gamot tulad ng kondisyon sa puso, seizure at malubhang allergies, mas ligtas ka kapag makipag-usap ka sa inyong mga pangunahing tagabigay ng mga medikal na pangangailangan para mayroon kang mga bagong supply ng gamot. Paano natin itabi ang Rexidol tablet? Ilagay ang gamot sa kwarto, may katamtamang temperaturang malayo sa init at direktang liwanag. Huwag palamigin ng todo ang gamot maliban na lang kung nakasaad sa package insert. Panatilihing malayo ang mga gamot mula sa mga bata at mga alagang hayop. Huwag itapon sa kubeta o sa lababo ang gamot maliban na lamang kung sinabihan kang gawin ito. Ang pagtapon ng gamot sa ganitong paraan ay nakakadumi sa kalikasan. Mangyaring kumonsulta sa inyong doktor sa tamang pagtapon ng Rexidol 40 tablet. Mga kalalabs, kailangan po nating sumunod kung ano po ang dapat gawin sa pag-inom po ng Rexidol tablet para po maiwasan po natin ang overdose, mga side effects kung ano-ano pa. So, dito po nagtatapos ang aking video mga kalalabs. Maraming salamat po sa inyong pagtitiwala at makikinig at panonood sa aking mga video. Maraming salamat po sa lahat po ng aking mga subscribers. Thank you very much sa lahat po ng mga nag-comment. Maraming salamat din po kasi dahil po sa inyo natututo pa ako kung paano ko gawin ang isang video, paano hindi gawin, kung anong dapat gawin sa lahat ng mga video ko. So ito pong muli si Tonit nagsasabi, kung bago ka pa lang po sa aking channel, huwag mong kalimutan i-click ang subscribe at bell button, like, share, and comments para updated po kayo sa aking mga video. So, smile lang po, huwag pong sinumangot dahil ang buhay ay weather lang. Kung may problema kang go lang kasi hindi ka naman po bibigyan ng problema hanggang hindi mo kayang i-resolve. So ito po muli si Tonit nagsasabi, thank you very much. See you next time. Bye-bye.